fire. Hello mga kabox, welcome to my channel, and for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano gamitin ang mga secret emoji at ituturo ko sa inyo kung ano po yung mga secret emoji sa TikTok. At ito po yun, ito. Yan. So ngayon, bago natin simulan, kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa tuwing ako mag-upload ng mga bagong video ko. So, simulan na natin. So, ngayon guys, pumunta tayo sa ating TikTok application po. Punta tayo sa ating TikTok. Ayan. Tapos, siya nga pala, pa-follow po ng account. Ito po, pa-follow na lang po. Pa-follow po. So, ngayon simulan natin. Punta ka sa isang comment section po. Comment section, punta ka. Yan. Tapos ngayon, ito po, pinito mo yung add comment. So, ngayon sundin nyo po yung gagawin ko Madali lang to. Yan. Ito po, itong dalawang to. Ito. Tapos, punta ka sa gitna. Tapos, isulat mo sa gitna. Cry. Yan, Ayun po. Cry. Tapos, sunod po, ito. Happy. Yan. Sunod, slap. Yon. Sunod, angry. Angry. Yon. Sunod, smile. Yan. Maya. Smile. Angry. Yan. Sunod, ito. Cool. Yan. Sunod, rage. Yan. Cool. Rage. Tapos sunod, angel. Yan po. Angel. Ito lang po yung mga alam kong secret emoji sa TikTok, pero sa tingin ko madami pa ito, pero susubukan kong malaman yon para isabihin sa inyo, para ituro sa inyo. At dagdag po ito, i-hold mo to, hold. Yan. 'Di ba? Hold mo tong dot. Tapos naging music siya. Tapos ito, tsaka ito. I-send natin. 'Di ba nagbago siya? Ito po. So, yun lang po yung nalalaman ko mga secret emoji sa TikTok. Sana nalaman nyo at natutunan nyo kung paano po gamitin at paano ko ginawa. So, kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, please subscribe to my channel and click the notification bell para ma-update ka sa mga susunod kong mga video. So, salamat sa panonood at bye-bye! Ingat ka palagi!